Hi Klikadas! Welcome to my channel. This is Jenny. And before we get started, I would like to take this opportunity to thank each and every one of you for showing your support by subscribing, commenting, liking, and watching my videos. You know, this means a lot to me. Thank you so much for your support. If you are new to my channel, I want to invite you to subscribe, like, and share, and watch my videos. You can comment down below on the comment section and click the notification bell so that whenever I upload a new video, you will get a notification. So, eto na nga, mga kaklikadas. One weekend with my son, napag-isipan niya na maglaro kami. Video game. Actually. So, madalas naman namin itong ginagawa, lalo na nung maliit pa siya, and at the same time, pag wala rin ako magawa. But this time, medyo may gas. Hindi ko alam kung mapapamura ba ako or maiinis ako sa kanya, but naging bakit niya pinili yun. Actually, it's fun. At the same time, na kakabahan ka, matatakot ka sa game na yon. Na first time lang ako kabahan ng ganon at matakot ng ganon sa laro. Kasi parang naandun ka rin eh. So, join us on our adventure sa paglalaro ng Outlast. I know siguro yung iba alam nyo na tong game na to, pero for me kasi first time, and it's really nakakatakot talaga. So let's do what. Please subscribe if you are new to my channel. Let's go and see what will happen. Thank you. Ayan. Alam, may humihinga. May humihinga, Maya. Wala pa. Tapos may pala. Ano ba gagawin sa atin pag nakita tayo? Marlo, ayan, panilihan. Kaya tayo mo. Bakit? Ito mo masakit. Ano ba ba ang... Ano mo simula pala? Ito ba? Ayun na. Parang ginawa yun. Ito tayo mo. Bakit ba sinarado? Takot na ako eh. Ikaw na maglaro. Ikaw na. Mahappy naman eh. Nakakadagdag ka din eh. Huwag ka magulo. Happy. Madaming dugo. Carlo! Saan ako? Hindi ko maglaro. Kaya Melo. Kaakit ka? Nakakadagdag ng ano eh. Ng takot eh. Kaya naman malinaw doon sa ano mo. Tingnan mo. Doon ako tumitingin. Ano yun? Ano ba yan? Asylum ba yan ng mga walang tao? Help! They killed us. Dakota. Tulungan mo. The berries. Hindi mo pa pwede tulungan? Fight them. Pinagagawa. Bibigyan nga tayo ng ano eh. Ba't hindi ko maglaro? Ikaw na lang. Dali. Tulog na tayo. Ikaw maglaro. Ayaw maglaro. Ano ba mangyayari? Ikaw Ayan, press or hold. Ano to? Buksan mo yung pinto. Ano? Hawak kami ng controller ko ah. Ano to? Why? Ano ba? Halika dito. Ayan, maglakad ka muna bago pintuan yan.
Ayan, dilim eh. Why? Oo. Alam mo yung matawak-awak mo yan? Ay, may tao, lo. May nakita ako. Kapuli natin. Hindi, pinapuli yung tao. Naman mo tayo sa tao. Saan yung tao? Tingnan mo kaya. Ayaw ka. Saan? Ang gani, nakita ko naglakad siya dito. Huwag mo sundan yun. Isang ka, saan ka pupunta? Saan mo ang pinto? Gusto ko matay. Why? That's why to close. Why? Pakinggan mo. Wala yung battery yun. Naubos yung battery ng night vision natin. OS, paano tayo gagawin? So, Ayaw ko baka nandyan eh. walang tao Ano dyan. mangyayari? Teka lang. Carlo! Walay na tayo sa camera. Tumingin ka sa right mo kasi eh. Hindi yung right left yan. Teka! Uy! Wali ka rito! Ayoko na maglaro. Teka lang! Sa likod mo, tingnan mo sa likod mo. Warning ako sa likod mo. Nasampalin na kita eh! Ayaw ka na! Teka! Teka lang! Saan ba ako dadaan? Doon sa madidilim. Saan? Sa right. Pag-formation ka. Ayaw! Ba't mo binili yan? Shopee. Alis kayo dyan! Kasi binili. Mami. Game na! Mas mabilis ka eh! Igagayad na lang kita! Kung ba't pinatay mo? Wala na nga tayong battery, nagbubukas ko. May dala siyang itak, Carlo. Sino? Yung nakita ko kanina. May itak siya. Wait. Ba't kasi tayo pumasok? Ba't kasi ang dilim? Ayan, dami. Doon siya pumasok sa kwartong yun. Either dito o doon sa kabila. Pasok ka dyan. Pasok. Dito. Dito siya dumaan eh. Pumasok siya dun eh. Hindi dito. Hindi ko alam eh. Basta hindi siya pumasok dyan. Basta doon sa kwartong yun. Naramdaman ko siya eh. Kapang ka na lang kaya. Hindi na ikaw kung gano'n dito. My God, no. Hindi ka na kung dyan siya pumasok. Pinto ah. Siya pumasok. Baka ikaw na. Ikaw na. Dali na. Dali na. Ano ba purpose natin? Paano ba tayo mananalo dyan? Anong goal ba dyan? Malibot yung bukas sa ilo. Malibot lahat? Buksan mo kasi yung pinto. Hindi ko alam kung Pasok. saan. Hindi ko alam kung doon o doon. Hindi, sa ikaw. kabilang. Ikaw nakakita Ikaw na kaya. mag-itak eh. Tayo maglaro, win na lang tayo. Mag-iwan na rin ng ano, yung overcook.
Nakakainis naman to eh. Binago. Ikaw na. Kaya mo yan. Ano? Hindi. Diyan ba yun? Utang nga ba? Ano? Ayoko na! Ayoko na! Easy! Dire-diretso ka kasi! Ayaw gusto ang gawin ko! Dire-diretso ka kasi! Tapos nakapigit ka! Eh, malamang! So malamang hindi mo talaga siya makikita! Hindi mo kasi nakita, nakatingin ka eh. Sabi ko mababangga ka na, tanga! Ayaw ko sa'yo! Ano ba? Alam ko story yan. Dito. Nagulat ka pa din. Nandiyan na nga sa harap. Aray! Ang sakit na ng dibdib! Wala pa tayo sa simulaan ng laro. Aray! Aray, Jeff! I'm scarred, Karen! Ayoko na mag-save. Save. Nalaglag ka! So, namatay ka? Alam ko story yun eh. Ha? Story. Ayaw kasama sa story. Yung subtitles. So, ano nangyari? Yun yung subtitles. So, ano nangyari? So, ikaw yan? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard Guard your life, son. You have Kung called. may calling ka pala, hindi ka mamamatay, tangi. Kaya ako. Ikaw ba yan? Skip the asylum. Sa Outlast. Saan tayo pupunta? Sabi security. Wala na nga mga tao eh. Wala ka na, lobat ka na. Paano ka magcha-charge? Kailangan ko mga ng batteries. Ako, masahin niya. Saan battery? Ano daw? Ano yung side battery? Ano masahin? May nakakainis na ako. Tubig, hold CN. Or CR. Na-enjoy ko naman. We enjoyed it. I hope you like it. Please do watch the video. Try nyo rin maglaro ng video game na to para ma-experience nyo yung experience ko. So, thank you again. And please continue on watching my videos.